Naaresto po ang isang 48 anyos na lalaki sa Calasiao, Pangasinan matapos mahulihan ng homemade shotgun na hinihinalang marijuana at shabu noong Marso 18. Ayon sa ulat, isinagawa ng himpilan ng bypass operation laban sa suspect na nagresulta sa pagkakarecover ng armas at mga kontrabando. Nakumpiska mula sa suspect ang 7.34 na gramo ng dried marijuana leaves na nagkakahalaga ng 880.80 pesos. Isang homemade shotgun, isang shotgun magazine, 3 pirasong 12 gauge na bala at kabilang ang bypass at budol money. Agad na dinala ang suspect sa kustodiya ng mga otoridad para sa karampatang legal na proseso kung saan haharap ito sa kasong paglabag sa mga batas na may kaugnayan sa mga illegal possession of firearms and ammunition at illegal possession and selling of dangerous drugs. IFM News. IFM News. IFM.